Connecting na naman tayo live. Hello po, kumusta? Nag-loading ang siya ko. Kaya teka lang po ha. Oh, pero pwede akong mag-live. Ang ila-live ko ay yung cooking po. Kasi yun naman po ang ano ko, line, ang content ng aking mga niluluto, cooking. Kaya tara na magluto po tayo ng Pancit Canton Chinese style. Pero yung hindi po siya traditional na mga vegetables na nilalagay ko po. Kagaya sa atin na yung Pancit Canton natin na may mga cabbage, carrots, bell pepper. Ang sa akin po, ang aking mga ingredients po ay ito po. Ito yung mga ingredients ko po. Ito yung choy sum, yung aking broccoli, yung assorted na balls, may cheese balls, fish balls, sausage cheese, yung ating mushroom, yung chicken stock, yung ating pancit canton. Pancit canton natin yung ano, super cute. Yung garlic, onion, yung shallots, at saka yung sliced pork. Ito po yung ano, yung ating mushroom, yung pinagbabaran ng mushroom, maglalagay din tayo. Kaya tara na't magluto tayo. Set ko lang po. Nagiging blurred na naman siya. Pasensya na, maingay kasi ano ako exhaust. Ito yung ating kawali. So, lagay ko na dito yung ating mga ingredients. Pag mainit na, maglagay tayo ng oil. Pancit Canton a la Chinese style. Pag mainit na, ito yung assorted ko na may cheese, may fish ball, may squid ball. Isa lang natin siya. Maraming sahog. Maglalagay na ako ng chicken stock. Mga 2 cups. Then maglagay din ako ng konting ano, yung sabaw ng mushroom na pinagbabaran. Ating oyster.
yung dark soy sauce. Konti lang. Tatagan ko pa konti kasi yung tubig natin. And pepper, konting sugar. Pwede lang natin konti. Then ilagay natin yung ating Canton. Ang nilagay ko na oyster yung may dry scallop siya. Kaya malinam-nam. Pag nag-shimmer na siya, lagyan na natin yung ating pancit. Yung design na kulay ng Pancit Canton, kung gusto niyo pang mas dark yung Pancit Canton, maglagay tayo ng ating dark soy sauce. Pero yung dark soy sauce ko, ginagamit namin dito sa Hong Kong, yung dark soy sauce na ginagamit ko siya maalat, pang pakulay lang. Kasi may mga dark soy sauce po na maalat. Pero yung gamit ko yung pang pakulay lang. Yan lang, nag-steamer na siya. Lagay ko na ito po, mga 454 grams or 16 ounce. Ang pamilya po. Lutuin lang natin siya ng 5 minutes. Or kung gusto pang masarap yung ating Canton, pwede naman.
kulang yung sabaw, kung hindi pa siya luto, pwede natin maglagay ng chicken broth or water. Yung kulay niya, kailangan natin magdagdag ng soy sauce. Kasi hindi siya magkulay. No worries po, itong soy sauce po, hindi siya, yung soy sauce na ginagamit ko po, hindi siya maalat. Lagyan lang natin siya ng 5 minutes. 12:56. Mga 1 p.m. and 1 second. Lagay ko na yung ating broccoli. Nahulog pa siya. Pag hindi pa siya luto yung ating maglagay ka konti ng ng chicken broth. Lagay ko ng chicken broth. Dry na siya. Hindi pa siya masyadong tikman natin kung yung lasa niya ay okay na. Kain
Sarap. Maglagay ako ng konting sugar. Pampalasa. Hindi naman siya maalat, kundi pangkabalance ng ano. Try ko na yung gulay natin. Magulay ang aking Canton. Ito yung choy sam. Para iba naman yung ating sahog. Maglagay ako konting sesame oil. Ito po ay luto na siya. Ito na po yung ating Taraon version of Pancit Canton Chinese style na vegetables ko ay choy sam saka yung broccoli. Yan po. Kainan na. Gusto yung kumain na. Kain tayo. Okay, gutom na. Ilabas natin yung ating mga sahog po. May mushroom. Kakaiba lang siya. Yan. Ito po yung ating and this round version ng Pancit Canton Chinese style. Hello po. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, please subscribe, share, like, and comment down below kung ano pa gusto niyo iluluto po ng live. Kasi pag may time po ako, makapagluto po ako ng live. Kasi minsan po ang magtrabaho namin dito sa Hong Kong, sa bahay lang po kami busy. Ito na yung aking this round version of Pancit Canton Chinese style. Hindi po siya traditional na luto na
pancit canton sa Pinas na may carrots. Ano siya? May broccoli, choy sauce, and assorted. Pero masarap siya. Kain po tayo. Try natin. Ito yung pinakabang kanina na kulay ang green vegetables ang ilagay ko para healthy. Kasi ang choice dito sa Hong Kong, pambansang gulay. Kain tayo. Mas maganda nang mag-live para wala nang edit-edit pa. Kain tayo. Ingay yung aking exhaust. Ito po siya. Ang pancit canton na ginamit ko, yung pancit canton natin sa Pinas, yung super cute. May oyster. Kain po tayo. Choy some. Lagay ko ng mushroom. Bottom mushroom. Yung ganito. Masarap to siya. Lalo sa lagay sa pancit. Pero dapat ibabad to. Overnight. Pero pag walang time, pwede mong, pwedeng i-boil sa tubig. Yung sabaw, pwede mong gawing, i-ano sa mga pagkain. Hello, Boss Van. Thank you for coming. Tapos na ako, kain. Yan o. Yan, saan na yun? Yan. Isang malaking palay, kawali para sa pamilya. Gusto nila ng pancit canton, pero ang nilagay ko lang mga choy some, broccoli, saka yung mga balls, squid balls, yung bang kain. Masarap ilagay ito. Masarap lagyan ito. Sino mahilig sa mga anghang or calamansi or lemon. Ito yung lunch namin, noodles. Kain na ako muna. Wala pa sila. Sinundo yung mga bagets. Ako ngayon sa bahay. Kain po. Dali na. Yan po. Yan muna. Malapit na ako matapos, Boss Van. Ano lang, super busy ako last few weeks. Kasi may pasyente ako. Yung boss ko na opera kaya hindi masyado makapag-live. Yan. May karne siya, sliced pork, mushroom. Meron din sausage para sa bata. Yan. Choy some, but broccoli. Yan lang. Saka pancit canton. Malapit na ako matapos. Salamat. Thank you for watching, Boss Ben. Hindi na ako makapag-ano sa'yo, makasupport sa'yo. Busy. Salamat po, Boss Ben. Thank you. Ingat din po. Diyan muna.
pag may time magla-live na ako ngayon kasi medyo okay na yung boss ko. Kaya super busy past few days. Kaya wala, hindi na ako hindi ko na maano yung YouTube ko. Bumaba na. Kaya nag-live ako ngayon, kahapon nag-live din ako. Kaya pang ano lang ng oras at saka hindi maano yung YouTube natin. Then upload. Salamat! Patapos na rin ako. Thank you for watching, Boss Ban. Thank you sa patamsa sa kapabiji. Thank you. Ito lang po sa MJ Taraon nagsabi for this live. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit the notification bell for upcoming videos to come. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. See you for my another video po. Hindi po ako makapag-live na, what I mean po na nakaano ng camera na makita yung mukha ko. Kasi ako lang naman po ang gumagawa ng mga videos ko. At saka, yun lang po. Thank you po. God bless. Take care everyone and stay safe. Bye-bye.